Noong huling bahagi ng ika-10 siglo, ang Europa ay isang lupain ng kaguluhan. Bumagsak na ang kanlurang Imperyong Romano at sa mga guho nito ay umusbong ang mga kahariang barbaro, mga tribong mandirigma na naglalaban-laban para sa lupa, kapangyarihan at kaligtasan. Sa panahong ito ng kawalan ng katiyakan, isang labanan ang magaganap na hindi lamang magpapasya ng kapalaran ng isang hari, kundi babago rin sa direksyon ng kasaysayan ng buong kontinente. Ito ang labanan sa Tolbiac, naganap noong taong 496. Sa hilagang bahagi ng dating Romanong Gaul, namamayani ang mga Frank, isang tribong Germanic na kilala sa kanilang tapang at kalupitan sa digmaan. Pinamumunuan sila ng isang batang hari, Clovis Remespers. Siya ay hindi pa Kristiyano. Isa siyang paganong mandirigma, lumaki sa kultura ng espada, dugo at paniniwala sa maraming Diyos. Ngunit higit sa lahat, si Clovis ay isang ambisyosong pinuno. Hindi siya kontento sa maliit na kaharian. Ang nais niya ay dominasyon. Sa silangan naman, naroon ang mga Alamani, isa ring makapangyarihang tribong Germanic. Matagal nang may alitan ang mga Frank at ang mga Alamani. Mga alitang sanhi ng lupa, karangalan at kontrol sa mahahalagang rutang pangkalakalan. Sa paglipas ng mga taon, ang tensyong ito ay nauwi sa digmaan. Ang Tolbiac, isang lugar na tinatayang matatagpuan sa kasalukuyang Germany, ang magiging entablado ng sagupaan. Hindi ito isang lungsod na may matitibay na pader, kundi isang bukas na lupain na perpekto para sa marahas na labanan ng dalawang hukbo. Sa araw ng digmaan, nagtipon ang mga mandirigma ng Frank. Bitbit nila ang mga sibat, espada, palakol at mga kalasag na gawa sa kahoy at bakal. Ang kanilang lakas ay nasa kanilang tapang at disiplina sa pakikipaglaban. Sa kabilang panig, ang mga Alamani ay handaring magbuwis ng buhay. Kilala sila sa kanilang bangis at walang awang pag-atake. Nang magsimula ang labanan, ang lupa ay yumanig sa yabag ng libu-libong paa. Nagtagisa ng bakal at laman. Ang sigaw ng mga mandirigma ay humalo sa tunog ng basag na kalasag at bagsak na katawan. Walang awa ang sagupaan, walang lugar para sa kahinaan. Sa simula tila pabor ang kapalaran sa mga Alamani. Unti-unting napipilitan ang mga Frank na umatras. Isa-isang bumabagsak ang mga tauhan ni Clovis. Ang dugo ay bumalot sa damuhan ng Tolbiac. Ang amoy ng kamatayan ay kumapit sa hangin. Sa gitna ng kaguluhan, unang beses nakaranas si Clovis ng tunay na pagkatalo. Ang kanyang mga Diyos, ang mga Diyos ng kanyang mga ninuno ay tila tahimik. Walang senyales ng tulong. Habang nakikita niyang nalalagas ang kanyang hukbo, napagtanto niyang ang labanang ito ay maaaring maging wakas ng kanyang paghahari. At dito naganap ang isang sandaling babago sa kasaysayan. Ayon sa mga tala, sa gitna ng labanan, tumingala si Clovis sa langit at nanalangin. Hindi sa kanyang mga dating Diyos, kundi sa Diyos ng kanyang asawang si Clotilde, isang debotong Kristiyano. Nangako siya na kung siya ay magwawagi, kanyang tatalikuran ang kanyang mga Diyos at yayakapin ang Kristyanismo. Ito ay hindi lamang isang panalangin ng pananampalataya, kundi isang desperadong pagsusugal ng isang hari na nasa bingit ng pagkatalo. Hindi nagtagal, nagbago ang takbo ng digmaan. Ang hari ng mga Alamani ay napatay sa labanan. Nang makita ito ng kanilang mga mandirigma, bumagsak ang kanilang moral. Ang dating organisadong hukbo ay nagkawatak-watak. Ang ilan ay tumakas, ang iba ay sumuko. Ang mga Frank na kanina'y halos matalo ay biglang nagkaroon ng bagong lakas. Sinamantala nila ang pagkakataon at tuluyang dinurog ang mga Alamani. Sa Tolbiac, nagwagi si Clovis. Ngunit higit pa sa isang tagumpay militar ang naganap. Ang labanan sa Tolbiac ay naging simula ng isang rebolusyong panrelihiyon. Tinupad ni Clovis ang kanyang pangako. Makalipas ang ilang taon, siya ay nabinyagan bilang Kristiyano, kasama ang libu-libong kanyang mandirigma. Sa panahong ang karamihan sa mga Germanic na hari ay Arianong Kristiyano o Pagano, si Clovis ay yumakap sa Katolisismong Romano. Ang desisyong ito ay may malalim na epekto.
Sa pamamagitan nito, nakuha ni Clovis ang suporta ng simbahang Romano at ng mga dating Romanong mamamayan ng Gaul. Ang kanyang kaharian ay hindi na lamang isang tribong barbaro. Ito ay naging lehitimong tagapagmana ng tradisyong Romano-Kristiyano. Mula sa Tolbiac, nagsimula ang pag-angat ng kahariang Frank. Sa mga sumunod na dekada, ang mga tagapagmana ni Clovis ay magtatayo ng pundasyon ng magiging France at kalaunan ng Kristiyanong Europa. Ang labanan sa Tolbiac ay madalas ilarawan bilang isang digmaan ng espada at dugo, ngunit sa mas malalim na antas, ito ay isang digmaan ng paniniwala. Dito nagtagpo ang politika, relihiyon at kapalaran. Dito nagsimulang humubog ang ideya na ang kapangyarihan ng hari ay maaaring iugnay sa kalooban ng Diyos. Sa paglipas ng mga siglo, ang pangalan ng Tolbiac ay maaaring nalimot ng marami, ngunit ang mga bunga ng labanan ay patuloy na umaaling-aungaw sa kasaysayan. Ang isang desperadong panalangin sa gitna ng digmaan ay naging mitsa ng pagbabago sa pananampalataya ng isang kontinente. At sa bawat pahina ng kasaysayan ng Europa, nariyan ang anino ng Tolbiac, isang paalala na minsan, sa gitna ng kaguluhan at kamatayan, may mga sandaling humuhubog sa kinabukasan ng buong mundo. Matapos ang labanan sa Tolbiac, hindi agad nakita ng mundo ang bigat ng nangyari. Para sa marami, isa lamang itong labanan sa pagitan ng dalawang tribong Germanic, isang karaniwang tagpo sa magulong Europa matapos bumagsak ang Imperyong Romano. Ngunit sa katahimikan, matapos ang digmaan, may isang binhing itinanim, isang binhing magbabago sa politika, relihiyon at identidad ng buong kontinente. Si Clovis ay umuwi bilang isang nagwaging hari, ngunit hindi na siya ang dating Clovis. Ang karanasang muntik nang magwasak sa kanyang hukbo ay nag-iwan ng malalim na bakas sa kanyang isipan. Hindi niya ito itinuring na simpleng swerte o galing sa taktika. Para sa kanya, ang tagumpay sa Tolbiac ay isang tanda, isang sagot sa isang panalangin na inusal sa gitna ng kamatayan. Sa loob ng kanyang kaharian, patuloy ang impluensya ng kanyang asawang si Clotilde. Matagal na niyang hinihikayat si Clovis na yakapin ang Kristyanismo, ngunit laging tinatanggihan ng hari. Para kay Clovis noon, ang pagtalikod sa mga Diyos ng kanyang mga ninuno ay parang pagtataksil sa kanyang pagkakakilanlan bilang mandirigma. Ngunit ang Tolbiac ang naging patunay na ang lakas ng espada lamang ay hindi sapat upang mamuno. Hindi agad naganap ang kanyang pagbibinyag. Maingat si Clovis, alam niyang ang relihiyon ay hindi lamang usapin ng paniniwala. Ito ay isang sandatang pampulitika. Ang maling hakbang ay maaaring magdulot ng paghihimagsik sa kanyang sariling hukbo, kaya't pinag-aralan niya ang sitwasyon, sinukat ang takbo ng kapangyarihan at inantay ang tamang panahon. Sa panahong iyon, ang karamihan sa mga Germanic na hari ay yumakap sa Arianismo, isang anyo ng Kristyanismo na itinuturing na erehe ng simbahang Romano. Ngunit si Clovis ay pumili ng ibang landas. Nang siya ay mabinyagan, tinanggap niya ang Katolisismong Romano, ang pananampalatayang sinusunod ng mga dating Romanong mamamayan ng Gaul. Ang hakbang na ito ay napakahalaga. Sa isang iglap, si Clovis ay hindi na lamang hari ng mga Frank. Siya ay naging tagapagtanggol ng simbahang Romano. Nakamit niya ang suporta ng mga obispo ng mga lungsod at ang populasyong Romano na matagal nang nagdusa sa kaguluhan ng mga barbarong pananakop. Ang Tolbiac, kung gayon, ay naging tulay sa pagitan ng dalawang mundo, ang mundo ng mga tribong mandirigma at ang mundo ng sibilisasyong Romano-Kristiyano. Sa mga sumunod na taon, ginamit ni Clovis ang bagong alyansang ito upang palawakin ang kanyang kapangyarihan. Isa-isang bumagsak ang kanyang mga kalaban. Ang mga kahariang hindi yumakap sa Katolisismo ay itinuring hindi lamang bilang kaaway ng Estado, kundi bilang kaaway ng pananampalataya. Ang digmaan ay nagkaroon ng bagong anyo. Hindi na lamang ito laban para sa lupa, ito ay naging laban para sa kaluluwa ng Europa. Sa ilalim ng pamumuno ni Clovis, ang kahariang Frank ay lumawak ng mabilis. Ang kanyang mga tagumpay ay hindi maihihiwalay sa kanyang desisyon matapos ang Tolbiac.
Ang simbahan ay nagbigay ng lehitimasyon sa kanyang paghahari. At bilang kapalit, pinrotektahan niya ang simbahan laban sa mga kaaway nito. Ito ang simula ng isang modelong uulit-ulitin sa kasaysayan ng Europa. Ang alyansa ng trono at altar, hari at simbahan, espada at krus. Sa pagpanaw ni Clovis, iniwan niya ang isang kahariang mas malaki at mas matatag kaysa sa anumang naitatag ng ibang Germanic na pinuno. Ngunit higit sa teritoryo, iniwan niya ang isang pamana. Ang ideya na ang kapangyarihan ng hari ay nagmumula hindi lamang sa lakas ng armas, kundi sa basbas ng Diyos. Kaya sa mga sumunod na siglo, ang mga tagapagmana ng mga Frank mula sa mga Merovingian hanggang sa mga Carolingian ay patuloy na babalik sa alaala ng Tolbiac. Para sa kanila ito ang sandaling pinili ng Diyos ang isang bayan upang manguna sa Kristiyanong Europa. Ang Tolbiac ay naging alamat. Isang kwento ng hari na nanalangin sa gitna ng kaguluhan at binago ang takbo ng kasaysayan. Totoo man ang bawat detalye o hindi, ang kahalagahan nito ay hindi matatawaran. Sapagkat sa kasaysayan ang paniniwala ng mga tao ay kadalasang kasing lakas ng katotohanan mismo. Sa huli, ang labanan sa Tolbiac ay hindi lamang dapat alalahanin bilang isang digmaan noong taong 496. Ito ay isang paalala na minsan, ang pinakamalalaking pagbabago sa mundo ay nagsisimula sa isang sandaling desperasyon. Isang panalangin, isang desisyon at isang hakbang patungo sa hindi tiyak na hinaharap. At sa bawat tunog ng kampana sa Europa, sa bawat koronasyon ng hari, at sa bawat krus na itinayo sa lupa ng dating Gaul, naroroon ang anino ng Tolbiac. Tahimik, ngunit makapangyarihan, patuloy na humuhubog sa kasaysayan ng mundo. Sa paglipas ng panahon, ang labanan sa Tolbiac ay hindi na lamang kwento ng tagumpay. Ito ay naging salamin ng kapangyarihan ng salaysay, sapagkat ang kasaysayan ay hindi lang isinusulat ng mga nagwagi sa digmaan, kundi ng mga nagwagi sa isipan ng tao. Ang kwento ng panalangin ni Clovis sa gitna ng labanan ay paulit-ulit na ikinuwento ng mga pari, obispo at manunulat ng simbahan. Sa bawat pagsasalaysay, lalo itong naging banal. Ang hari ay hindi na lamang isang mandirigma, siya ay ginawang instrumento ng Diyos. At sa mundong sabik sa kaayusan matapos ang pagbagsak ng Roma, ang ganitong kwento ay makapangyarihan. Para sa karaniwang mamamayan ng Gaul, mga magsasaka, mga ngalakal at dating mamamayang Romano, ang Tolbiac ay naging patunay na may bagong tagapagtanggol ang kanilang mundo. Ang mga Frank na dati kinatatakutan bilang mananakop ay unti-unting tinanggap bilang mga tagapagpanatili ng kaayusan. Ngunit sa likod ng alamat, naroon ang mas masalimuot na katotohanan. Ang pagbibinyag ni Clovis ay hindi nagwakas sa karahasan. Sa katunayan, maraming digmaan pa ang sumunod, mga digmaang madalas ay mas mabangis kaysa sa Tolbiac. Ang kaibahan lamang, ang mga ito ay isinasagawa na ngayon sa ngalan ng Diyos at Hari. Dito nagsimulang mabuo ang ideya ng banal na digmaan, kung saan ang pagdanak ng dugo ay maaaring bigyang katwiran ng pananampalataya. Ang Tolbiac, bagamat hindi isang holy war sa modernong kahulugan, ay nagsilbing unang hakbang patungo sa pag-uugnay ng relihiyon at karahasan sa politika ng Europa. Ang mga susunod na hari ay matututo mula kay Clovis. Makikita nila na ang pananampalataya ay maaaring maging sandata, isang mas makapangyarihang sandata kaysa espada. Sapagkat ang espada ay kayang pumatay ng katawan, ngunit ang paniniwala ay kayang magpasunod ng kaluluwa. Sa loob ng ilang siglo, ang Europa ay huhubugin ng ideyang ito. Ang mga hari ay kokoronahan sa loob ng mga simbahan. Ang mga digmaan ay bibigyang basbas ng mga pari. Ang pagsuway sa hari ay magiging kasalanan hindi lamang sa batas, kundi sa Diyos. At sa ugat ng lahat ng ito, nariyan ang Tolbiac. Ngunit tanungin natin ang mas malalim na tanong. Paano kung natalo si Clovis? Paano kung hindi nagbago ang takbo ng labanan? Paano kung nanatiling pagano ang mga Frank? Maaaring ibang-iba ang mukha ng Europa ngayon. Maaaring hindi naging sentro ng Kristyanismo ang kanlurang Europa. Maaaring hindi umusbong ang France bilang pangunahing kapangyarihan. Maaaring ang simbahang Romano ay nawala ng mahalagang kaalyado
sa panahong ito'y mahina at naguguluhan. Sa kasaysayan, may mga sandaling parang maliit lamang, isang labanan, isang panalangin, isang desisyon. Ngunit kapag tiningnan mula sa malayo, makikita natin na ang mga sandaling ito ang nagiging hinge points ng mundo. Mga puntong iniikutan ng buong kasaysayan. Ang Tolbiac ay isa sa mga puntong iyon. Sa modernong panahon, bihira nang banggitin ang Tolbiac sa labas ng mga aklat ng kasaysayan. Ngunit ang impluwensya nito ay buhay pa rin. Sa mga hangganan ng mga bansa, sa relasyon ng simbahan at estado, at sa ideya ng Europa bilang isang Kristiyanong sibilisasyon. Ito ang tunay na kapangyarihan ng kasaysayan. Ang mga patay na labanan ay patuloy na nakakaapekto sa mga buhay na tao. At kung babalikan natin ang Tolbiac, makikita natin hindi lamang ang mga mandirigmang naglalaban, kundi ang isang sangkatauhan na naghahanap ng kahulugan sa gitna ng kaguluhan. Isang haring natatakot, nananalangin, at pumipili ng landas na hindi niya lubos na nauunawaan. Ngunit babaguhin ang mundo. Sa huli, ang labanan sa Tolbiac ay kwento ng kapangyarihan ng desisyon sa sandali ng kahinaan. Sapagkat minsan, kapag ang isang tao ay nasa bingit ng pagkatalo, doon niya nagagawa ang pagpiling humuhubog sa kasaysayan. At habang ang panahon ay patuloy na umuusad, nananatili ang aral ng Tolbiac na ang kasaysayan ay hindi laging binabago ng pinakamalakas na hukbo, kundi ng mga sandaling ang tao ay napipilitang pumili sa pagitan ng pananatili sa nakaraan o pagtahak sa isang bagong paniniwala. Sa pagwawakas ng buhay ni Clovis, hindi nagtapos ang kwento ng Tolbiac. Ito ay lalong nagsimula sapagkat ang tunay na kapangyarihan ng isang labanan ay hindi nasusukat sa bilang ng mga namatay, kundi sa mga ideyang iniwan nito sa mga susunod na henerasyon. Ang kahariang Frank ay nahati matapos mamatay si Clovis, gaya ng nakaugalian ng mga Merovingian. Ngunit kahit hati-hati ang lupa, buo ang isang ideya. Ang mga Frank ay ang piniling bayan ng kanlurang Kristyanismo, at ang ideyang ito ay mas tumagal kaysa alinmang hari. Sa mga sumunod na siglo, ang alaala ng Tolbiac ay patuloy na ginamit upang bigyang katwiran ang kapangyarihan. Ang mga hari ay hindi lamang mga pinuno, sila ay mga tagapagdala ng banal na misyon. Ang digmaan ay hindi lamang laban ng mga hukbo, kundi laban ng mga paniniwala. Mula sa mga abo ng kahariang Frank, ay sisibol ang mas malalaking pangalan sa kasaysayan. Ang pinakadakila sa kanila ay si Charlemagne, isang emperador na kokoronahan ng Papa bilang tagapagtanggol ng Kristiyanong Europa. Ngunit bago siya naging ama ng Europa, may isang haring naglatag ng daan, si Clovis at ang kanyang desisyon matapos ang Tolbiac. Ang koronasyon ni Charlemagne noong taong 800s ay madalas ituring bilang pagsilang ng bagong Europa. Ngunit ang ugat ng sandaling iyon ay makikita sa Tolbiac mahigit 3 siglo ang nakalipas. Kung walang alyansa ng mga Frank at ng simbahan, walang imperyong Carolingian. Kung walang Tolbiac, walang koronasyon sa Roma. Sa paglipas ng panahon, ang modelong ito ay naging pamantayan. Ang mga hari ng France ay ipapahid ng banal na langis sa Reims, ang parehong lugar kung saan bininyagan si Clovis. Sa bawat koronasyon, inuulit ang mensahe. Ang kapangyarihan ng hari ay may banal na pinagmulan. Kahit sa modernong konsepto ng estado, makikita pa rin ang bakas ng Tolbiac. Ang ideya na ang isang bansa ay may misyon, na ang pamumuno ay may moral o espiritual na batayan. Lahat ng ito ay may ugat sa panahong pinagsama ang espada at krus. Ngunit ang pamana ng Tolbiac ay hindi lamang liwanag. Kasama rin nito ang anino. Ang pag-uugnay ng pananampalataya at kapangyarihan ay nagbunga ng mga digmaang isinagawa sa ngalan ng Diyos. Ang mga krusada, ang mga digmaang panrelihiyon, ang pag-uusig sa mga itinuturing na erehe, lahat ng ito ay pinalakas ng ideyang ipinanganak sa Tolbiac, na ang Diyos ay pumipili ng panig sa digmaan. Sa modernong Europa, unti-unting tinanggal ang kapangyarihan ng simbahan sa estado. Ngunit ang proseso ay mahaba, madugo at puno ng salungatan. Isang tahimik na pakikibaka laban sa mismong pamana ng Tolbiac. At ngayon, sa ika-20 siglo,
Tila malayo na ang Tolbiac sa ating mundo ng teknolohiya at globalisasyon. Ngunit kung titingnan ng mabuti, naroroon pa rin ito sa mga bandila, sa mga salitang banal, lehitimo at makatarungan na ginagamit upang bigyang katwiran ang kapangyarihan. Ang Tolbiac ay paalala na ang kasaysayan ay hindi kailanman ganap na lumilipas. Ito ay nagbabago ng anyo, ngunit nananatili ang diwa. Sa huli, ang labanan sa Tolbiac ay kwento ng isang sandali ng kahinaan na naging sandali ng kapangyarihan. Isang hari na nanalangin hindi dahil siya'y banal, kundi dahil siya'y takot. At mula sa takot na iyon, isinilang ang isang bagong mundo. Marahil ito ang pinakamahalagang aral ng Tolbiac, na ang kasaysayan ay hindi laging ginagawa ng mga tiyak at matapang, kundi ng mga taong sa gitna ng kaguluhan ay pumipili ng paniniwala at hinahayaang hubugin nito ang hinaharap. At habang patuloy na umuugong ang mga kampana ng Europa, habang ang mga kaharian ay naging mga republika, at ang mga Diyos ay naging mga ideya, ang anino ng Tolbiac ay nananatili. Hindi bilang isang lugar sa mapa, kundi bilang isang sandali kung kailan ang kapalaran ng isang kontinente ay nagbago dahil sa isang panalangin sa gitna ng digmaan.